So, ayun guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng video sa Kine Master or Kine Master. So, punta lang tayo sa Kine Master. Video nyo. So, hindi natin yung system. Next. And then, pipili tayo dito na i-edit na. So, ayun, kung gusto nyo siyang lagyan na yung pang YouTube bell button, punta tayo sa media. And then, hanapin na natin yung natin na YouTube. Click natin. Ayan. And then, start natin. Ayan. Tapos, pwede din tayo mag-add ng mga ganyan, presentation, yan, mga effect, and then, play natin. Tapos, kung maglalagay na ka ng sounds, o kung hindi naman pwede yung audio, pwede rin yung video. Pindutin lang natin itong layer, media, then hanapin natin yung mga dinownload natin. Ayan, mga funny sound effect. Ayan, click. And then, kung gusto nyo nakagayan, hindi naman siya, pero ako tinatanggap ko kasi. And then, check. Play natin. Oops. Walang makakalap. Wala makakalap kung sino pumatay. Tapos, kung maglalagay naman kayo na picture nyo dito, make sure na pag-delay dyan. Then, image assets. Kaya, pili lang kayo dito sa image asset ng Kine Master. Example. Ito, yan. Kaya nang bahala ko dyan mag-insert kayo ng mga pictures nyo. Yan. Pare, ganyan. Tapos, pag i-adjust nyo siya, yan. And then, gusto nyo pa mag-add ng pictures, layer, media ulit, and then pili ulit tayo ng pictures, camera. Ayan. Pili na natin siya. Tapos, pwede nyo siyang lagyan ng effect din. Kunwari, slide effect, slide down. natin. Lagyan natin effect. Ayan. Tingnan natin ulit. Play natin.
Then, kung gusto nyo naman yung background music, pili din tayo sa audio. Pwede kayong mag-download dito sa Kine Master. Pindutin nyo lang to. Ganyan. May download na tayo. Click lang natin ito. Tapos, pindutin natin yung ads para ma-add siya. So, ayun. Ikakat natin tong audio para hindi medyo mahaba. Pindutin nyo lang to. Trim. And then, kung left or right. So, right ang titignan. Tcharam! Oops! Ayan, diba? Mahirap dyan guys, yung mag-edit ka sa mga video mo, may mga maglalagay ka ng sounds effect. Doon marami kasi. Tapos, kung gusto nyo lagyan siya ng text o ayan. Example, welcome to my YouTube channel. Okay. And then, click lang natin tong outline para maganda siya. Pwede din natin siyang lagyan ng kulay. Ayan. Welcome to my YouTube channel. Ngayon ang bahala ko kung pa ilalagay nyo dyan. Oops. Pag ganyan naman mali. Siyempre, babawasan natin. Play. So, ayun guys, kung gusto nyo naman na pag naka-upload na kayo ng video sa YouTube, kung gusto nyo lagyan siya ng thumbnail, mas maganda gumawa sa PixArt. Yes, sa PixArt tayo gagawa ng pang thumbnail natin sa ating YouTube video. Maganda dun gumawa ng pang thumbnail. So, ayun. Ayan nga, yung sa ating sound effect. Walang makakalap. Walang makakalam kung sino ang pumatay. Tapos, ayan, maglagay pa tayo. Add layer ulit. Media. Tapos, download. Ayan, yung mga effect natin eh. Ayan. Tapos, kung gusto niyo pa ng maraming mga sound effect, yung music effect, yung mga video effect, download lang kayo sa YouTube downloader. Copy-paste nyo lang sa YouTube. Then, doon na kayo pipili kung anong gusto niyo mga sound effect. So, ayun guys. Ayun lang. Sana makatulong. Please subscribe my YouTube channel.